tsaka itlog. Almusal muna ako. Kape at tsaka itlog. Anong kape? Alas 9 na. Alas 8 ako nagising eh. Kakape muna ako. Yung mga motor natin, mga puro nakatambay lang. Alright. Bumili ako ng mani nung isang araw. Magwa 1 week na yata. 2 kilong mani, yung hilaw. May nagbenta kasi dito sa amin. Yun, hinugasan namin. May mga lupa-lupa pa. Hinugasan ko tapos yung sumobra, nilagay ko lang sa plangganang maliit. Tapos, pagkahugas, tinakpan muna namin. Naluto na yung 1 kilo eh. Naluto na. May natirang siguro kalahating kilo to. After 3 days, ito na siya. Yan. Yan. So, medyo basa-basa pa itong mga to. Yan. May mga moisture pa. Hindi pa rin natutuyo. 3 days na to. Ano nangyari? Ito. Tumutubo na siya. Pwede ka nang itanim to. May mga suli no. Nag-ugat na. Ito nagkakadahon na. Dahon ba to o ugat? Ugat pa lang. Hindi ako marunong magtanim ng mani eh. Parang pinapaugat muna yata to. Tapos tsaka tatanggalin sa shell. Yan o. Tapos tsaka itatanim siguro yung buto. Alright. Mag-ALAKTRICIAN muna ako. Kailangan ko ng screwdriver, Phillips screw, tsaka flat screwdriver. Ito. Mahaba kasi yun. Ayan. Tsaka side cutter. Tsaka slice. Tsaka long nose na din. Ayan. Hindi nyo alam mga idol eh. Nag-ALAKTRICIAN din ako eh. Papagawa yung tito ko dun sa likod ng bahay nila. Papakabitan ng ilaw, floodlight. Dala na rin tayong metro at saka ito yung aking lalagyan ng tools. Pagka nag-ALAKTRICIAN ka, dapat meron ka din lalagyan ng tools. O, di ba? Alak lang ang katapat. Lagyan ng plies, long nose. O, di ba? Screwdriver. Dito pala yung plies sa likod. Plies, long nose, side cutter. O, di ba? Sakto. Tapos, kailangan din natin ng lapis. Tayo ng lapis. May akong lapis dito. May lapis dito. Saan yung mga lapis ko dito? Nawala yung lapis ko. Ako ba yung nilagay? Dito yata. Lagyan ng pako. Ito, lalagyan ng pako. Si Jollibee. Bidang! Saya! Pwede na ito. Pwede na ito. Alright. Oh, may lalagyan din ng lapis. Okay. Ito. Wala tayong paglalagyan ito. Martilyo. Kailangan natin ng martilyo. Meron akong martilyo dito maliit. Ang mahiwagang martilyo. Okay. Yan. Dito syempre yan. Pwede dito, pwede rin dito. Ito na lang sa isa. Yan. Oh, diba? ALAKTRICIAN ang dating. Kailangan mo din electric tape. Electrical tape. At saka ng tester kailangan, hindi na. Alright. Test light. So may test light ako.
Kailangan mo ng test light. Kukuhanin ko lang yung test light ko. Test light ko dito. Yan. Yung test light na pang motor at test light na pang kuryente. Iba yun. Ito, test light na pang kuryente. Yan. Parang screwdriver siya na flat. Pero ginagamit siya sa mga outlet. Tsaka sa mga wire. Alright. Yan. Sasalpak mo lang siya. O ididikit mo lang siya dun sa wire. Pag umilaw, ibig sabihin yun yung load. Pag hindi umilaw, yun yung neutral. Parang input-output. Parang ganun. So, panoorin mo na lang sa ibang video ng ano, sa YouTube ng mga mga nag-electrician. Alright? Okay. Kompleto na yung gamit ko. Dito ko na lang isusok-sok to. Yan. Itong metro, dadalhin ko pa ba to? May metro naman siguro dun. Hindi na. Hindi na to. Yan. Alright. Electrical tape dito yan. Sabit natin yan. Lock na natin to. Alright. Okay mga idol. Let's go. Dito sa gubat. Putik. Sa gubat yung bahay kasi nila. Marami na mga bahay dito. Putik. Madulas. Dito tayo sa gilid, dadaan. Ayan ako. Ayan, madulas. Madulas. Ayan pa yung matigas na dadaanan. Yan. Okay. Ayun, madulas. Okay. Ito na yung bahay. Araw na kasing ulan-ulan dito kaya basa yung lupa. Uy, bayabas. Laking bunga ng bayabas. Oh. Wow! May bunga ng sili. Ang masarap na sili mga idol. May bunga. Sobrang ahang yan. Alright. Ito na. Dito na ako. Ito yung sirang ilaw. Track light yung ilaw. Mayroon siyang track bar. Tapos ito na ipapalit. Par 38, 15 watts. So ito na lang ilalagay. Hot light. Papunta dun. Alright. Madali pa bumili ng ganyan. Makakapalit. Pag napundit eh. Matagal din yung ganito. Oh, maliwanag naman dito sa camera. Yeah. Yung nakaspot. Tingin na lang ako dito kung may kabuti. Pag kabuti na kasi ngayon, yung mga kulay itim, tawag sa amin mamarang. Humingi na rin ako ng sili. Manghang pa mga idol. Sobrang anghang. Dito kasi tumutubo yun sa mga gilid-gilid. Tingin lang muna ako dito. Habang naglalakad ako uwi. Sa mga ganyang sulok-sulok yun. Mga bakod-bakod. Ibang kabuti naman yun. Yun o. Puno. Yan. Kabuting maliliit.
Naririnig ko na yung ulan doon sa banda doon. Kailangan natin si Milo. Kaya ako na, huwag madali. Uy, bigla lumakas yung ulan. Wah! Silong! Okay mga idol, so ilang araw na ito nandito. Hindi kasi makuha nung may-ari kasi problema kasi ECQ pa rin, so hindi mapuntahan dito. So okay naman na siya. So kanina, kahapon, saka nung nakaraan, so medyo namamatay yung mga idol eh. Tumitirik. So ang problema is yung carburetor. So ang ginawa ko sa carburetor, bumara kasi yung yung float valve. Yun, so yung pasukan ng gas, so bumara. So ginawa ko kanina, nilinis ko ulit. So ngayon, okay na siya. Kanina pa naka-start yung makina, o kanina pa naka-idle yung makina na ito. So hindi na siya namamatay, okay na. So dami kong ginawa dito. So pinalitan ko ng bushing yung kickstarter kasi hindi na bumabalik yung spring. Tapos putol din yung spring. So pinalitan ko din ng spring. So 100 yung spring ng kickstarter nito mga idol. Tapos ano to, 2-stroke to mga idol. CDI, palit bago CDI, tapos palit bago spark plug kasi combo yung spark plug. So dahil problema niya. Yun. So sa charging naman, okay pa siya. Nagka-charge naman. Tapos Bendix gear, doon ako nahirapan sa Bendix niya kasi nagpamasin siya pa kami. Okay. So nagpamasin siya pa ako kasi yung brush doon sa Bendix, so yun, ayaw nang lumabas, na-stuck ko sa loob. So kaya yun yung lumalagapak. Kaya kapag may lumalagapak kasi wala na yung tatlong brush ng Bendix, wala na, kaya yun. So kung merong problema sa motor niya mga idol na lumalagapak, so possible, so Bendix ang problema nun. So akala mo patok na yung makina pero Bendix ang magiging problema pala. Alright, okay mga idol, that's it for the random videos. Thank you for watching. As always, ride safe and enjoy riding.